Magandang araw Kaipunaryo! Ngayong araw na ito, tatalakayin natin kung paano ba mag-top up sa iyong Soldivo Mutual Fund. Tara, samahan niyo ako. Halika na para matuto. Ang unang gagawin po natin ay magbubukas tayo ng ating IMG portal. Pagdating po natin sa ating IMG portal homepage, makikita po natin sa ating may dashboard ang Soldivo Funds. Ito po ay i-click po natin ang View Profile. Pag na-click po natin ang View Profile sa Soldivo Fund, may dashboard, ang bubungad po sa atin ang ating dashboard ng Soldivo Fund. May nakalagay po sa baba na Add Subscription. Ito po ang ating pipindutin upang tayo ay makapag-transact o makapag-add o makapag-top up sa ating Soldivo Mutual Fund. Pag na-click po natin ang Add Subscription sa ating My Dashboard, ibig sabihin po ay mapupunta po tayo sa ating Kios Soldivo Fund. Pag nasa Soldivo Fund Kios na po tayo, ito ay ipipill up po natin ang mga kinakailangang mga detalye natin. Katulad na lang po ng ating agent code. Pwede nyo pong isulat dyan ang inyong apelido at ikama nyo ang inyong pangalan and then pindutin ang search. Sa mutual fund naman po, sa fund naman po, may arrow down po dyan, pwede nyo pong i-click at mag-search po kayo. Ang nakalagay po dyan ay strategic fund or bond fund. And then, maglagay po kayo na i-edit po yung amount na yan. Ang pinaka-minimum po natin pwedeng ilagay dyan ay 500 pesos. Pagkatapos nyo pong mapilapan ang mga detalye ng inyong Kios, ito po ang magiging hitsura nito. So, may pangalan na po tayo at ang iyong agent code na search na po natin. May nakalagay na rin po kung saan tayo magdadagdag ng ating fund and may amount na rin po tayo na nailagay kung magkano po ang ating idadagdag. Ang susunod po natin gagawin ay pindutin ang next. Pag napindot po natin ang next, pupunta po tayo dito sa Kios Cart. Dito sa Kios Cart, makikita nyo po, nanghihingi muli ng inyong mga detalye, katulad ng inyong first name, last name, country, state, region, city, address, and zip code, mobile number, at huwag pong kakalimutan na lagyan po o i-point o i-click ang Neuracash bills payment. And then, susunod po natin gagawin ay pindutin ang next. Pagkapindot po natin sa next ay papasok po tayo dito sa Neuracash payment o subscription. Atin pong tandaan na lagi po natin i-check ang mga button na yan bago po tayo mag-submit. Na-click na po natin ang submit, makikita na po natin ang payment instruction ng Kios sa Neuracash. So, ang nakalagay po dyan, lahat ng detalye na binigyan nyo ng details at ang nagbigay na rin po siya ng reference number para po makabayad tayo sa Neuracash. Ang gagawin lang po natin, ika-copy po natin itong reference number at pipindutin po natin ang link papunta sa ating Neuracash. Pag napindot na po natin ang link ng ating Neuracash ay papasok po tayo sa ating Neuracash app. Makikita po natin sa ating dashboard ng Neuracash ang bills payment. Ito po ay ating i-click muli. Pag pinindot po natin ang bills payment tab, makikita po natin ang bills payment dashboard. Ngayon, pag pumasok na po tayo dito sa ating bills payment dashboard, makikita nyo po sa right side ang plus sign. Pindutin nyo po ang plus sign na yon and then nanghihingi po siya ng details tulad ng biller's name. Ang biller's name, once na
clinic nyo po yan dyan, may lalabas po ditong tab o sa baba na nakalagay International Marketing Group. I-click nyo lang po yun, automatic na mapupunta sa biller's name. And then, fill out nyo po itong subscriber's name kung sino po yung magta-top up sa kanyang mutual fund. And then, naalala nyo po kanina na sabi ko, i-copy-paste nyo po ang reference number na galing sa instruction payment na nagawa natin kanina. Ipe-paste nyo po dito sa APPH reference number para po mapadali tayo ng pag-fill out nitong bills payment. And then, net amount, magkano po ba ang itatap up natin na nakalagay din po sa payment instruction na pinilapan natin kanina. Pagkatapos po niyan lahat, isi-send na po natin. Pag na-send na po natin, mag-reflect na po yan dito sa history nyo ng Neuracash bills payment history. So, ganyan lang po kadali ang pagbabayad ng ating Soldivo Mutual Fund through Neuracash. Mayroon po ba tayong natutunan o nadagdag sa ating kaalaman? Salamat po sa inyong panunood. Kung mayroon po kayong isasangguni tungkol sa pinansyal na problema, itulog niyo lang po kay Coach Lab at kayo po ay matutugunan sa inyong problema. Maraming salamat.